Pag-drama-drama daw, men. Siya gausap. Tsaka, mom. So we just arrived here at Dalaguete, Mantalongon Dalaguete with Teo Mastics. Hi guys! Sir Eugene of Euhenia Bride. Euhenia Bride. Stylist. And Michael. So sa wala damhan, abot yung midirig Hi Dalaguete. guys, welcome to Mantalongon. So we're here in Dalaguete and it's unexpected nga pangabot ng Modere sa Gitbay kami. Dito kami dito dire and it's really a beautiful place guys. Forest siya, forest. Correct. Basta may apmar basta gamay kayong invite dito sa Dag-O. So naabot may Mantalongon. Ikan ko nagmotor, so which is why. So see you atong explore ang Dalaguete. Mangadto na kita sa paraisong way sama. Diin abunda ang utanon, nagkadaiyang mga lagot mon. Mabungahon ang kabukiran, makugihon ang katawhan. Lungsod nga malambuon sa subo, mapasigar buhon. Maayong pagkabot sa Dalaguete, maapik ang pikong nagsangpit. Mga pahiyong nga madanihon, katawhan nga malipayon. Magsaulog kita, manag-awit kita. Ang kaanindot mo kanunay kung ipaambit. Pinalangga kong Dalaguete. So this time, kay padulong mi sa ambot lang, kuig-kuig lang mi. So mag-hike mi diri. So if you can notice na siya yung mga antorium diri. I don't know if this is kanang gitanom dyan ni siya or naara dyan siya natubo diri because kuan kay bugno kay ang place. Yeah. So here, oh my God, slide kaayo ang dalan padulong sa kamatuguran kay Gabasa, correct. Vlog, subscribe to his vlog. Ano yung guys ka ng murag maka-amaze kayo ang mga plants here. Tutanawa, oh. Naang take out ay pakular kay Aan pa Ebes. Tutanawa rin to, oh. If you can notice, it's mura siya forest nga, dili siya man-made, charot. So, laisyo kaayo ang mga plants here. So, abot na misa mo ang tugan karang gabi here. Actually, naami sa lugar nga wala dyan may kabaluasa, may padulong. So, into the unknown again. Na siya marag falls din hinga. Dili siya falls. Here, oh, tanawa mo siya. Nindot kayo siya tanawang kay green kaayo. And then again, naami sa lugar nga wa mi kabaluasa mi padulong basta kay magsubay ra daw mi sa karsada padulong sa Mantalongon Market. Ay, hingak-hingak light. Nawa, oh my God, laisyo kay mom. Naadjud mi diri karon ambot asa ka mi dadon sa among mga tiil. Nag-instruct sila dito kanina nga magsubay ra daw mig dalan. Pero wala may dalan lagi. Oh my God, mag-end na ni siya sa road. Tanawa.
diha may gikan kanina. And then wala na siya sumpay. Wrong turn na ba this? Uy, tuto lagi ka, ma'am. Happy kaya mga plants, ma'am. Kahibi ka, tuto. Bigat ni Tiyong, oh. Bigat kay si Tiyong, guys. Kay ni siya, oh. Nag-ila-ila siya sa mga boys. Utrong bigat, oh. Utro. And so, diri ay nga dalan ang dapat na mo giari kanina. Kanina, dead end naman to siya. So, karon mga to na mi sa merkado. Here. So this is another vlog na ko. Kapareha og content sa iyang vlog. Kasi sige maming kakuyog. So mag-vlog na lang mi diri. So tanawa, oh. So gatabi siya dito. Big trees kuno ang tall trees. Oh my God. So kani siya among giadtuan is mo aki jud di ay migsapa. So right after a 30-minute walk, naay ka ng murag kubo-kubo diri ka gamay. Pwede ra ninyo ka stehan. Dugay kay mi kay ga-video pa mi. So here, ay kapilya day siya, kapilya sa Santo Niño. Dili siya payag-payag. And at last, narating na namin ang highway. So right after that long forest walk, the afmar gyapon nag-walk gyapon mi diring dapita. Nanami sa kalsada. Hi! Hi! Oh my God! Hi! Oh, di ba? Actually, panimula pa lamang yan. Ito'y panimula lamang. More ang mga yads. Kawa may mahimo. So, maura jud ang among giari dire para makita sa ilahang center or silang lungsod dapit. Lungsod, it's not really lungsod but it's murag center part sa Mantalongon. And diri magtapok ang mga tawo. We are planning to go inside the Dalaguete Agri-Pinoy Trading Center para makita namo ang asa jud ibutang ang mga gulay first before maadto siya sa mga market. So we're going inside with Tita Mel. So welcome to our market. Oh my God. Jipolyams. So fresh like me. Ah, nice show. And then JITSAY SN. JITSAY and fresh like me also. So ubos kay lata like you, Jade. Ah, sige. Another Jipolyams nga yellow green o Jipolyams nga green. Ilang pepper. Bell pepper. Oh my God. Actually sa bagtak sa o. Ah, sige. Oh, SITIMAK. Hibi ka SITIMAK. God, nice guy. Oh. Ganyan naman kasi mo. And after almost 1 hour of walk, naana may diri karon sa simbahan. Simbahan ni siya sa Mantalongon. Like, oh my God, it's my first time here. So if you are first time sa simbahan, dapat mo sulod ka and then make a wish and then pray to God na magkakatotoo imong wish.
So that's what we're going to do here today. Okay, first time man mi diri. I wish I spent the summer looking at your eyes, reflecting life through shadows. I feel the sunset coming and you said goodbye, goodbye. Hi everyone! So, padulong kami uli. Just see you Mastex and Mel. And thank you so much for viewing, for watching my vlog. See you next time for another Suroy. And if ever you're new to this channel, please click here to subscribe. Thank you so much. Bye. Tears upon your face, upon your